And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Gusto kita, pero huli na. Yan ang mga katagang sinabi ng aking minsang minahal sa buhay ko. Ang nagpahalaga sa akin ng totoo. At pinasaya ako. Kahit patago ang lahat ng yon. Itago mo ko sa pangalang Kai. At ito ang aking secret file. Nakilala ko si Sean sa kaibigan kong si Kathy. Nanggaling ako sa probinsya at nagpunta ng Maynila para mag-aral. Second year college ako noon sa kursong education. Yung tagpong yun ay nangyari nung time na nagpalipat ako ng religion sa kanila. First time naming magkita ni Sean sa kotse. Dahil sinundo niya ako sa bahay, papunta sa church namin para mapapabaptize ako. Alam mo, nung mga time na kasama ko siya, iba agad yung naramdaman ko. Yun bang sinasabi nilang love at first sight. Mahirap mang paniwalaan, pero na-attract agad ako sa kanya. Anyway, 10 years ang gap niya sa akin, kaya ang tawag ko sa kanya ay kuya. Habang nasa loob kami ng sasakyan, yung mga titig niya sa akin hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan kung bakit nagpapakaba sa akin. So, sinubukan kong maging okay at huwag mailang. Since magpapabaptize nga ako. So, pagkatapos na ako'y mabaptized, tinanong ko yung kaibigan ko kung ano yung name nga ni kuya. At yun nga ang sinabi. Sean ang pangalan ni kuya. Makalipas ang ilang araw, may mga pagkakataong naiisip ko siya. Nagkataon naman na nagbukas ako ng Facebook at nakita ko na may isang friend request. Nanlaki ang mga mata ko nung nakita ko na siyang nag-add sa akin. Kaya ang ginawa ko, in-stalk ko siya. At medyo natutuwa pa ako kasi akala ko wala siyang girlfriend. Dahil wala naman siyang mga post or photos about girlfriend niya. Pero nung kinagabihan na inopen ko yun kay Kathy, nang itanong ko sa kanya kung may girlfriend na si kuya, oo raw. Masakit man malaman ang totoo.
Pero yun ang realidad. May girlfriend na siya. At 5 taon na sila. Totoong nalungkot ako nung malaman ko yun. All of a sudden, yung kasiyahan ko, biglang naging kalungkutan. Yung crush ko, may girlfriend na pala. Kaya ang nangyari, sinikap ko na mawala yung feelings ko sa kanya. Nagkataon din naman na may ka-MU ako kaya nawala ang atensyon ko sa kanya. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan. Wala na akong ka-MU kasi nararamdaman ko na babaero at hindi interesado yung ka-MU ko. Kaya ako nang gumawa ng paraan para siya nang lumayo sa akin. And as time passed by, sa tuwing nakikita ko si Kuya Sean sa church namin, meron akong konting kirot na nararamdaman. Lalo na pagkasama niya, yung girlfriend niya. At some point masaya din naman ako para sa kanya kasi masaya siya sa piling ng taong mahal niya. Masaya na ako sa buhay ko. Kaya lang kasi, ewan ko ba kung anong meron dito kay Kuya Sean? Bigla na lang akong nabulabog. Then may kapatid akong lalaki na pumupunta sa lokal. At sinasabi sa akin ng kapatid ko na sa tuwing nandun siya, tinatanong daw ako ni Kuya Sean. Ako naman itong pasimpleng kinikilig na ewan. Napapatalo ng puso ko sa tuwa kasi kahit papaano pala, nagtatanong din pala itong si Kuya Sean sa akin. Minsan nga nasabi pa ng kapatid ko na baka nga may gusto sa akin si Kuya Sean. Ganon din yung mga magulang ko. Pero ang sinasabi ko, medyo close lang kami ni Kuya. Kahit hindi naman talaga. Kasi kahit naman nasa church ako, bibihira ko lang siya makausap nun. So tuwing gabi, bago ako matulog, naiisip ko siya. Nai-imagine ko na ako ang girlfriend niya. At masaya kaming magkasama. Ganon ang senaryo gabi-gabi. Then isang araw, papunta ako sa church namin. Nung makareceive ako ng text, unknown number siya, pero nung mabasa ko yun, nakita ko na galing pala kay Kuya Sean. Ang nilalaman ng text na yun, ay kung ako nga ang nagmamay-ari ng number. At ang nakakatuwa ay ginagawa niyang dahilan ng pagtanong sa kapatid ko dahil magpapabaptize nga. Nagpa-load ako at doon nagsimula ang pag-uusap namin. Nakalimutan ko na mga panahong yun, may girlfriend pala siya. Masaya kaming nag-uusap kahit sa text lang. Yun bang sa stage na getting to know each other. Hindi ko ma-explain yung nadarama ko. Basta ang nararamdaman ko ay umaapaw ang saya galing sa puso ko. Pero may mga ilang text siya na hindi ibig sabihin na mabait siya sa akin. Ay dahil may malalim pang dahilan. Ang sinasabi niya lang ay gusto niya ako maging kaibigan. Masakit man na nanggaling sa kanya yun pero nararamdaman ko na hindi naman yun yung tunay niyang nararamdaman. One time nangangailangan ako ng OFW na need ma-interview para sa project ko. Saktong-sakto si Kuya Sean ay isang OFW. Dati. Kaya tinanong ko siya kung pwede siyang ma-interview. Umuo naman siya sa akin. Kinahapunan, nagpunta kami ni Cathy sa bahay niya. At yun nga, nung pagbungad pa lang niya sa pinto, kinabahan agad ako. Siguro dahil na rin sa nararamdaman ko na saya sa tuwing makikita siya. Napapaisip nga ako kung masaya din siya na makita niya ako. So pagkatapos ng interview, kumain kami at nagkwentuhan. Habang nagkukwentuhan, yung mga titig niya sa akin, ibang-iba.
Yung mga mata niya parang may sinasabi sa akin. Ako naman patay mali siya lang na parang walang nakikita sa mga mata niya. Nung pauwi na kami, medyo nagulat ako nang pisilin niya yung tenga ko. Nagtaka ako kung bakit ginawa niya yun. Baka nagustuhan lang yung tenga ko. Pag uwi ko galing sa bahay, hindi talaga siya maaalis sa isipan ko. So nagpatuloy kaming maging textmates. Until pinapupunta niya na ako sa bahay nila kasi wala raw siyang makakausap. Nag-iisa lang siya sa bahay niya. Yung family niya nasa probinsya kaya siya ang naiiwan doon. Sakto din naman na may mga problema ako sa bahay kaya umalis ako. Pagkarating ko doon, nakaupo ako sa mahabang sofa nila. Tapos hindi ko na mapigilan yung luha ko. Kasi nasaktan ako sa sinabi ng mama ko. May hindi kami pagkakaunawaan nung araw na yun. Yumakap sa akin si Kuya siya na mahigpit. Pinatahan niya ako. Nung medyo okay na ako, nag-request uli siya ng yakap sa akin. As in, sobrang higpit na pagkakayakap. Parang walang katapusan. At nagulat na lang ako nung halikan niya ako sa pisngi ko. Nagsorry naman siya agad sa akin. At naunawaan ko naman yun. At doon na siya nagtapat ng nararamdaman sa akin. Alam naman daw niyang mali, pero mahirap daw na pigilan yung nararamdaman niya sa akin. Alam ko yung pakiramdam na may minamahal siyang tunay. Kung kailan malapit na siyang ikasal. Yes, malapit na siyang ikasal. Ilang buwan na lang at mawawala na ang communication namin. Sinabi niya sa akin na okay daw sana kami. Bakit ngayon lang daw ako dumating sa kanya kung kailan meron na siya? Kung naghintay lang daw sana siya sa panahon na makikilala niya ako sana ang niligawan niya. Ramdam ko yung panghihinayang niya sa akin. Ganon din naman ako. Bakit ngayon lang ako dumating sa buhay niya? Kung kailan meron na siya at ikakasal na siya sa iba. Masakit man pero wala akong magagawa dahil nangyari na. Isa lang yung hiniling niya sa akin. Hanggat hindi pa siya kinakasal, mananatiling sa kanya lang ako. Ako naman itong marupok at tanga. Oo. Siguro nga dahil nararamdaman kong mahal ko na nga siya. Nagdaan ng 5 buwan sa aming dalawa, masaya kami nag-usap. At kapag nagkikita kami sa lokal, nagtitinginan lang kami. May mga pagkakataon din naman na nag-aaway kami. Minsan kasalanan ko rin naman. Pinasyal niya nga ako sa lugar na maganda. Tawag na doon, joyride. Tapos nasundan pa ng nasundan. Sa gabi lang kami umaalis kasi bawal kaming makita na magkasama. Lalo na't kilala siya sa lugar namin. Ako naman gumagawa ng paraan para lang makaalis sa gabi. Minsan nga tumatakas pa ako sa amin para sa kanya. Sa panahon na magkasama kami, ramdam ko na totoo yung pag-ibig niya sa akin. Kahit na patagulang ang pag-ibig naming dalawa. Sumaya ako kahit na maiksi lang yung panahong yun. At para sa akin, isa siya sa mga minahal ko na hindi ko makakalimutan. Ganon din daw siya sa akin. Ako raw ang gusto niya. Huli lang akong dumating. Pero kahit huli pa akong dumating, naging magkaibigan naman kami. Naniniwala ako na hindi kaloob ng Diyos na hindi kami ang itadhana. Oo, nagtagpo kami pero hindi nakatadhana. May mga bagay na hindi dapat ipagpilitan. Kahit na alam naman na hindi talaga yun yung pinagkaloob na mangyari. Hindi na kami madalas mag-usap ni Kuya Sean dahil malapit na ang kasal niya. Ilang linggo na lang bago dumating ang araw na yun. Pero binigyan niya ako ng assurance. Kahit hindi kami para sa isa't isa,
Pahahalagan pa rin niya ako. Poprotektahan at aalagaan. Ituturing niyang matalik na kaibigan. Kaya wag raw akong malungkot. Kasi balang araw, darating din ang lalaking magpapasaya sa akin na higit pa sa ginawa niya. At sobra ko siyang na-appreciate dahil sa mga sinabi niya. Mapait man ang nangyari. Naging matamis naman ang kinalabasan. At ngayon hindi ko mapigilang isipin siya, lalo na yung memories naming dalawa. Nagpapasalamat pa rin ako na binigyan niya ako ng oras para mapasaya at maramdaman ang pagmamahal niya. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Sana hindi niyo kami husgahan. Tao lang kaming nagkakamali. Muli, ako si Kai. At ito, ang aking secret file.